Sa gitna ng ingay at daloy ng trapiko, may isang lugar na nagsisilbing kanlungan ng katahimikan at pananampalataya. Isang tahimik ngunit makabuluhang lugar na dinarayo ng mga deboto hindi lang sa Pangasinan maging sa karating probinsya, lalo na tuwing Semana Santa. Ito ang Señor Divino Tesoro Shrine na matatagpuan sa Kalasyaw, Pangasinan. Sa aming pagbisita sa dambana, nakita namin ang pila ng mga deboto para makalapit sa imahe ni Jesus na nasa altar. Bitbit ang kani-kanilang panalangin at sa paniniwalang may kapangyarihan itong makakapagpagaling at magbibigay ng biyaya. Ang mag-asawang ito mula pa sa La Union, sinadyang bisitahin ang dambana na isa umano sa kanilang panata tuwing Semana Santa. Pag dumadaan talaga kami dito, talagang gumagaan talaga yung feeling namin. Parang lahat ng mga prayers mo, lahat ng mga hiniling mo, parang talagang matutupad. Unang-una sa family, pangalawa sa mundo, sa mga kapwa natin, peace on earth yun. Talagang kailangan din po kasi nating magdasal, lalo na sa nangyayari ngayon hindi lang sa bansa natin, sa kwan. Kailangan din natin ng guide ni God. Kapayapaan at pag-asa naman ang bitbit ng magkakapamilyang ito na bumisita sa dambana. Tradisyon yan, na taon-taon yan. Basta mahal na araw, pumupunta kami dito. Ilang simbahan, 14 na simbahan ang pinupuntahan namin. Sana humaba pa ang buhay. Kasi 69, magsi-69 na ako. Sana madugtungan pa na hindi magkakasakit. Parang ang gaan-gaan lahat. Parang nawawala yung mga problema, mga ano. Kaya magaan ang dibdib mo. Masaya. Tahimik yung pamilya namin po, walang problema. Saka nakapag-aral lahat ng mga anak apo namin. Mag-iiro na ako pero malakas pa rin ako. Kaya ko pa mag-serve sa simbahan. Sana po lagi tayong kumapit sa Panginoon para magdasal, para malayo tayo sa lahat ng problema at matulungan tayo sa ating pamumuhay. Talagang debosyon na po namin yung maglingkod at saka mag-alay ng kahit yung spiritual works of mercy, kagaya ng pagbisita. Inspiration ko kasi si Mother. Very active siya sa church. Ilang mga deboto naman ang nag-alay ng mataimtim na panalangin sa 14 Stations of the Cross na makikita rin sa loob ng kapilya. Bukas ang Señor Divino Tesoro Shrine sa publiko araw-araw mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi ngayong Semana Santa. Samantala, dinagsa ng libu-libong katao ang Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag kung saan marami ang nag-alay lakad bilang bahagi ng kanilang panata at ipakita ang kanilang pananampalataya sa may kapal ngayong Semana Santa. Lester Narag, Balita, Solid North.